Kamusta mga pare ko eh? Isang magandang hapon sa inyong lahat. Operation hustling kami ngayon ng excavator. Lahat ng excavator dito sa nilalabas namin. Ngayon, hapon na kami dito. Yan. So 19 na excavator to, may well excavator tsaka yung truck pad. So halo na siya. Ready for na. Nga-transfer namin to palabas kasi magdidimurahin na. Nakasiyam pa lang kami. Mayroon pang 8. Kasiyam din. 10. May 10 pa. Hindi walanganin kasi kami sa oras kaya minamanual namin to, niro-rolling namin yung mga well excavator. Hindi gulong siya. Hindi guma na gulong. Pwede siya i-manual kasi dyan lang naman sa labas. So pag sasakay pa namin sa lubid, matagal ang proseso. Ayan. Kung 5 piraso to na i-manual. Yan, mga digulong siya, well excavator. Yung pakpad, yan, yung mga crawler. Maghapon kami dito sa pier, sa Batangas Port. Shout out pala sa mga samahan natin dyan, mga Fuji Transports. Operation na naman sila, bakbakan transfer. Drive safe always mga buddy. Salamat nga pala sa bagong subscribers natin sa YouTube channel ng Gold Trackers. At sa ngayon din sa Facebook page ng Gold Trackers. Salamat sa inyo. At nadagdagan na naman ng ating subscribers. Maraming salamat. Maghihintay tayo dito ng go signal kasi kanina siguro mga 3 beses na kami pabalik-balik, kakarga kami. So yung huli bago ito, karga kami excavator doon sa lubid kanina. So kinarga ko na kasi may go na rin sa tinuro na sa amin nung aming BDI. Hindi namin napansin, wala pala yung supervisor. So napansin ko nung ililigpit na namin yung iangat na namin yung rampa. Saka dumating yung service. Nag-U-turn na lang siya, bumalik. Kasi tapos na namin kinarga. So okay lang, wala namang hindi kami silita. So ngayon nung pumasok kami na ilalabas na nga namin to. Kinausap kami, dinala kami dun sa opisina. So nilecturean kami na talagang hindi pwede na magkarga na walang supervisor kasi anything happen, no? Anong mangyari, sila pa rin ang matatanong bakit nangyari, saan sila, ano bang nangyari. So ayun, nawala din sa isip namin talaga, mali namin yun. Kasi yun na, kala namin okay na. So may pagkakamali kami. Buti na lang wala ding nangyaring abnormalities o aksidente. So sana hindi na daw mahuli. Ayun, napaka-stricto kasi dito sa ATI. Totoo lang. Yan, napaka-stricto kasi to, international to siya, port. Napakaraming equipments dito, halos magkatabi-tabi. Yun naman sa kabila, yun sa mga CBU. So yun, kapag sabihan kami, may na warning sa amin na
humingi naman kami ng pasensya dahil hindi nga namin napansin na wala pala siya doon. Meron naman kami na kailangan mayroong supervisor. Nawala sa isip namin, kinarga na lang namin. Ayun, sana hindi na maulit. Okay, so hintay pa din natin yung go ng aming PDI. Hindi kasi basta-basta gumagalaw dito, napaka-strict. Mga ilang buwan na rin kaming nag-operation sa lubid, excavator, loader, kinakarga namin. Pero itong well excavator, ngayon ko lang naranasan magkarga nito. So, sa tingin ko naman kasi madali siya ikarga pag well excavator. Kasi di gulong siya, hindi siya yung truck pad. Yan, yung mga ganyang excavator. Mabilis siya sa ikarga, hindi siya delikado. Hindi katulad yung mga crawler na truck pad. Mabilis kasi nagsisiso yan siya eh. So yun nga, first time ko magkarga nito. Yung araw nito kasi 19 units na ganito yung guardance cut namin. So ngayon, share ko lang din kasi kanina halos hindi namin ito mapatakbo. Kasi yun nga, first time na namin ito kumakan. So, yan, ito yung indicator, yung wheel steering niya, tapos yung lever, yung functional niya. Ito yung sa boom, di ba? Sa arm. So, normal kasi na excavator, siyempre wala tong yung track pad, wala to. Yung bilang, ito lang, tsaka ito. Tsaka yung atras abante na yung dito na dalawang lever. So, tapos yung safety switch nun, ito lang, itong pula. Yan, iangat mo lang to, gagana na yan siya lahat. Pero pag nagagayan, hindi yan gagana. Ito, ang dami mong pipindutin bago mo mapagana. Siyempre, nasanay kami na ito lang, itong pula na ito. Pag inangat mo na siya ng ganyan, papangsyon yan. So, yun lang ang namin. Ayaw gumana, ayaw tumakbo, ayaw gumalaw tong boom, ayaw umabante. So, dami pala niyang safety switch. Unang-una ito. Mayroon siyang yan, nakapark. So, nakapark yan, pindutin mo lang tong pula, sabay i-slide mo, may tulak. So, release siya. Nauna yon. Pag na-release mo na yon, okay na. Ito naman. So, yan yung may tapos yun. Pag yan ipindutin mo ng gano'n, hindi yan gagana. Kailangan na gagana. So, yun. Pangatlo, ayaw tumakbo. Ito naman. Itong lever na ito. Kailangan mo manang itaas, tulak mo pataas, sabay tulak paabante kung paabante ka naman, tapos ilahin mo kung paatras. Kailangan mo munang itaas. So, yun nga, kinakalikot-kalikot namin, paano ba ito, hindi namin kasi hindi naman talaga kami operator na bako na naghuhukay. Tinitraining kami nitong excavator para lang talaga pagsampa sa lubid dun sa truck namin. So, yun lang talaga yung alam namin na yung patakbuhin siya at saka yung ikarga sa lubid. So, yung mga basic lang yung tinitraining sa amin. Hindi talaga kami tinuruan kung paano magkukay o karga sa mga dump truck. Hindi ganun. So, yun lang, isang maikling isang linggo lang kami tinitraining. Tsaka excavator na lang siya, crawler, yung truck pad, yun ang itinuro sa amin. Mga ganito, wala na. So, kami na lang, siyempre may idea na rin. So, yun nga, pag ito nakaranas kami ng ganito, ang daming safety switch. Ay matagal, hindi namin nakikita. Ang dami pa palang pipindutin. So, high-tech na kasi yung mga ngayon. Hindi katulad dati, mag-switch mo. Natatakbo ito, ang dami. Hindi mo basta-basta mapapagana. Maganda na rin. So,
yun, nasa ng mga ganitong ano, dagdag na rin sa amin kalaman. Pabor na rin yun. Yun ang isang tracker, ano. Dagdag na rin sa aming salamat din kami sa aming company na binibigyan kami ng mga ganitong pagkakataon o oportunidad na matuto ng mga ganito. So, ayun. Gumagabi na. Wala pa kami umaga dito. Nakasiyam pa lang kami transfer namin. Kaya namin to i-rolling, manual drive namin hanggang sa labas lang para mapabilis lang kasi magbe-break time na. Kung kakarga pa namin to sa lupin, medyo matagal. So yung mga yung mga crawler, yung trackpad, yun yung ikakarga namin kasi hindi talaga pwede yung i-rolling ng bagal para patong gano'n. Ito pwede yung loader, grader, saka ito yung wheel excavator. Pwede ito i-rolling namin. Pumapayag naman yung API. So, ayun. Salamat pala sa mga tropa natin na nag-like sa ating page sa Facebook. Salamat sa inyo lahat at sa bagong subscriber natin sa YouTube. Gold Tracker. Magandang gabi.